guys! Welcome back to another vlog. It's me, Princess again. And today, we're going to make a mukbang video. So, ngayon guys, galing kasi ako sa trabaho. So, naisip ko, tinatamad ako magluto. So, nag-take out ako. At yung dinner ko ngayon is tinatawag nating, kung dito sa amin is tusok-tusok na Shabu Shabu or Shabu Shabu. Since mahal kasi dito yung ganun guys, ang ginawa ko, bumili lang ako ng intestine. Tsaka yung libro ng baboy. Tapos, may natira kami nung bowls nung New Year. So, yun ang niluto ko. Nilagyan ko siya ng gulay para tipid. Tsaka, bumili na rin ako ng tawag nito, sushi rules. So, start na tayo. Masarap ng ihalo to. At ng sushi guys. Anghang. Sarap guys. Ito yung libro-libro. Pinahati ko na lang ng maliliit. Ito. Sushi. Yung sasawan niya. Ito yung wasabi. Hindi ako mahilig dito pero lagyan lang konti. Actually guys, ngayon sobrang lamig. Kaya naisip kong kumain ng ganito mainit. Kaya perfect ito sa panahon namin dito na taglamig dito sa Macau. So, 7 degree yata kung di ako nagkakamali ngayong gabi. Sa sunod na linggo guys, aabot ng 1 degree. So, kailangan namin ng makakapal ng mga damit. Diyos ko po. Mahirap na magkasakit sa panahon ngayon. Siomai. Kumusta naman kayo guys? Kumusta yung New Year nyo? Masaya ba kayo? Or kung iba ba may love life na? Sana may jowa. Charot. Parang dami na ito guys. Hindi wala na makaubos to. Masarap guys. Tingnan nyo may Chinese sa loob. Sorry. Ang sarap ng sabaw, mainit na medyo maanghang-anghang.
Di pa ako nagbibihis. Naka-uniform pa ako. Paano guys, nagugutom na kasi ako. So, kakain muna ako bago magbihis naman. Akala ko yung laman niya is itlog. Hindi ko alam kung radish to me or what. Sarap ng anghang. Lami kayo prabiyag. Lamig siya guys. Kung nakatilaw na mga ni guys, kung natikman nyo na to, just comment kayo guys kung natikman nyo na to. Sobrang sarap talaga, promise.
So, ayan guys. Tapos na tayo sa aking dinner. So, guys, hanggang doon na lang po yung video natin for today. Sa mga bagong dating po sa aking YouTube channel, sana po ay magustuhan yung aking video. Excuse me. At wag na wag niyo pong kalimutan na i-like yung aking video at saka i-subscribe na rin. Pag may gusto po kayong gawin ko sa aking nasusunod na vlog, pwede niyo pong i-comment down below. So, hope you enjoy my video tonight and have a good night. See you. Bye-bye.